parts ng sa transmission natin. So we have this front pulley and we have the rear pulley. So this one is yung ating pulley talaga. Tapos ito naman yung ride surface. So at first kasi, yung initial niya is ganito yung belt niya. So we need to check. Ang una-una natin gagawin is to check kung bakit namin binabaklas sa transmission side. Kasi we need to check using the caliper kung flat pa ba yung surface niya. So kapag ito, ang check natin, yung una is yung pulley. So ayan, pakita ko sa inyo na ayan. Ano pa siya? Super lapad siya. Meaning, goods pa siya. So, hindi pa siya kailangan palitan. So, let's check on the other side. Kasi, kailangan parehas na okay or flat yung surface niya. I mean, pantay. Kasi if uneven siya, like on the other side, kahit yung isa lang, may possibility na mag-lose yung engine natin or yung transmission natin. So, we need to make sure na ito, isa sa pinaka unang-unang i-check natin sa transmission side. So, this one, makikita natin na medyo, ayan, may gap siya. I don't know kung nakikita nyo, pero meron siyang maliit na gap na hindi siya dapat ipawalang bahala. We need to change if ganito na yung situation ng front pulley natin. Kasi we need to meet the standard sa ating front pulley. So, ayan, after natin sa front pulley, let's go sa rear pulley natin. Yung pulley, yung tower. So, iisa-isahin natin yung part. Let's start with clutch housing. So, eto. By the way, meron kaming manual wherein doon natin i-base kung ano po yung mga standard and if you meet, kapag nag-loading tayo, of course, yun po yung time na kailangan natin palitan yung mga parts. Okay, so start natin yung clutch housing. So, this one, ang standard kasi na clutch housing is 125 mm. So, sulatin natin siya using itong panukat natin. Kapag mas malaki kasi habang nag-tear out siya or nagagamit na nag-expand siya. So, dapat yung standard natin is 125. Yes. So, ito is 123.45. Still, hindi pa naman siya nag-exceed sa natin na 125.5. So, this one is good pa. So, hindi pa siya kailangan i-replace.